Ayan, hello guys. Mag-share lang ako ng kung paano gumawa ng crispy na chips, potato chips. So, pwede mo siyang i-stock sa freezer para pag next na gusto mo uling magluto is kukuha ka na lang doon. So, sundin nyo lang yung procedure. It's really perfect. It's napakaganda talaga siya. So, kasi nasubukan ko na. 3 years na ako dito sa Qatar. Ngayon ko lang na perfect ang aking chips. Sobrang crispy. So, kaya palagi nagpapaluto yung mga alaga ko at amo ko. So, masarap guys. Sure mo pa na wala siyang ingredients or mga preservative kasi ikaw mismo ang gumawa. So, please guys, pakishare ng video na to para share natin sa iba kung paano gumawa at di na sila mamahalan sa pagbili, di ba? So, please don't forget to subscribe my channel. Press the bell button para mas ma-notify ka sa mga next na video ko. Di ko alam ba't ako nabubulol.